Ito talaga guys. Bagay. Ito talaga ang ano. Ito ang huwag ko. Diyan ka na eh. Talaga ng sopas dito sa Baguio. Ito talaga ang bagay na bagay dito sa Baguio. Sopas. Baguio Botanical Garden. Daming tao. Glamies na po. Pangin na lang naging binigay ko. Yan naman yung ganyan din kami, hindi ko nadala. Wala yung balabal natin sa leeg. Ito oh, hagdan na nga. Na, lamig. Hindi, sa ano ay? Sinasama mo yan. Lasibay na pala. Kasama. Mahal ba? Sinibang ka lang. Kasi nagatanggal ang plaka dito kapag gusto niya maglakad-lakad din. Wait lang. Wow, ganda dito. Mamaya na ako mayroon pa dito. Oh, Cha, doon ka nga, aura nga. Cha, lingod. Dito na. Dali, Kuya AJ. Pa. Ano talaga ito? Dito pa ako yan. Tanggalin mo yan. Plastic lang pala. Plastic? Hindi plastic yan. Totoo? Lumitas ka. Totoo? Ganda Hindi naman. plastic yan. Totoo yan. Ito pala to. Dito, ang dami ng pine tree, oh. Baguio, Filipino Chinese Friendship Garden. Woo! I'm freezing. Hindi ka ba, wala ka bang ano? Ay, picturean mo ako dyan sa One, two, three. Isa pa. 1, 2, 3. Ikaw. Kamutan. Puro na papugi ating pipitsura na. Wow, iba. Iba rin. Pag tignan mo. Side pa lang yan lang. Sa side pa lang Tamal. Si Kama ko picture kiniinang kinitatang mo Gusto ko na pakakanya. Gigil siya. Oh, picture sa million flowers to, di ba? Oo, $1 million. Tara, May. Oh, gusto niyo May kayo muna. Solo kayo muna. Sige na po. May. Dito. Dito, pa. Dito. Wow. Ah. Million flowers. Magsirap din yung Isa yung napansakay kayo. Wala. Maduna guys, oh.
Ay, no, may elephant siya. Magsakay ka. Tsaka ano. Oh, elephant. Baby elephant. Tatlo tayo dyan. Tayo. Ay, na. Hoy, sabang talahin. Dali. 1, 2, 3. Ang laki ng ipis ko. Ang gayon. Jay, pisto na pisto. Atak mo picture. Tayo lang ng tayo. Pose lang na pose. Picture. Tayo, pose. Ay, wait, nag-picture pala. Puro mga elephant ha. Okay. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. Yo, sambra ka, malamig. Sulo-sulo nyo. Kahit na saan ka na may nalipunti. 1, 2, Thai elephant 3. in Baguio. Oh, isa pa. Okay, pasok. Pwede ba sumakay sa? Hindi Sige, pila kayo lahat. Bawal pumasok. Yan, si Ganteto sa wait lang. 1, 2, 3. Oh, ang tiligaya. Kaligaya. Oh, si Gigi mo na. 1, 2, 3. Ang kaunti na, naglabas na ng salamat. Maklase si tita. 1, 2, 3. Next. Pero kayo smile? Ikaw pa? Ano, parang kang Arabo. Sinala di kam kalde alata. Dito na. Ano, ginasma ka na ay. Ginatake na ng asma sa Paano lamay. kanipis ng jacket nyo? Pinalitan mo kasi yung jacket mo eh. po sa silong. Diyan ka, magtayo. Aray ko. Tingin. 1, 2, 3. Cellphone ko ako na nabunak niya. Yung kay Charles maganda rin yung camera. Doon tayo muna. Dito muna tayo. Sa ano. Mag-shoot daw tayo ng ano, pang igurot. Wala ko dalita. Ito ang mga banga o mga binibenta. Only rice kami. Magkano? 30. Natawanan ko, benchiko ka. Mas maganda pag marami sa Maganyan kayo lahat. Kaya ano. sige, lahat daw red. Balik ka naman, sir. Hindi, ikon kami sa blend. Pare-pare ang gusto ni ma'am. Hindi, kasi lairan mo. May pang bata ba kayo? Meron po. Carl! Lahat tayo maganyan. Sige po. Ayan, bagay na. Dat may banga ka, ginasayaw gusto pa, Huwag tanggal mo yung salamin mo. Halika na. Halika na. Cute naman ni ate. Hindi ko yan lang gano'n. Kaya nga eh. Meron pa kasi. Ma'am, sino pa magsusuot? Kami po. Meron na sila ng ano, picture day. Ito lang, Andy shots na. Ah, diba? Ang ganda. Ito na silang TV ni Gaya. Pare-pare mo. Para sila. Ate. Pray for you. Susukan ka lang natin. Mamaya. Basta. Wala pa sa ulo. Ito, pintas mo na. Ito sir, pintas mo. Naglala. Oh, ayan. Kunin niyo yung mga props niyo. Ayun, oh. Hawakan mo yun, oh. Yung pang ano. Flower dun sa babae po. Kamay sa likod. Kamay sa likod. Oh, mga bagay pala eh, oh. Pasalamin, totoo yan. Nag-play yan. Tama ka. Ciao. Ayan yung pinakamaganda ng open. Dapat picture mo kami. Palubot ka magtalit pa yun. Huwag ang espada mo. Pero ako naman isang Trailer na lang. Ito
Ito talaga guys. Ito bagay. Ito talaga ang ano. Ito ang abuang ko. Diyan ka na eh. Kristo! Doon tayo sa maluwag-luwag. May picturean mo nga. Cut! Charles. Oh, yung iba din sa baba. Gusto mo maganyan eh? Isa kayo ako. Picture ako. Ay, pwing namatay na. Ay. Dumayo ang mga mangyan. Ang mga mangyan. May nag-picture sa cellphone? Ata yung cellphone mo? Dito! Oo, Cha. Ay, ano, baka malaglag mo. Ilagay mo yung ano, Charles. O sana? Guys, sinong gusto magpatato kaya puwangod? Nandito na siya sa Bagyo. Ay, doon pala siya puwangod. Antay ganito ka. Dalawa kayo. Yan, tapos mo ganito ko. Ganyan. Baba mo muna. Tapos nakasungol yung sigarilyo nyo pala eh. Saan yung mga sigarilyo nyo? Picture mo silang dalawa. Taas mo dyan, oh. Yan. Sandali lang. Tingin dito sa picture. Subanay? Alay. Kaya ba yung nakatungkod? Ngitay. O, tingin dito. I love Baguio. Sa balay ni Dominic. Magluluto ka na sa sopas dahil sobrang lamig. Asan na? Siyempre sa Ate Joanne ang naka-in-charge. Siya sa lagi naka-in-charge. Sa sopas. May heater ante, masarap maligo, mainit. Pagtapos malamig na. Ay, ante ligaya. Pero nasa mga budget, budget sa Facebook. Oo, alam naman yun. Anong, maraming kape pa? Mahal siguro ang gulay. Magkano yan? Ayun kung magkano to. Keros? 5 piraso nakabalot. Gusto? Ay, daw. Walang pa ano. May laman ba itong rep? Wala. Bigyan. Wawa naman si Kuko. Lamig na lamig ang Kuko na yan. Buti na lang pinayagan siya kasi hindi naman daw siya malikot. Babe ka lang ha. Huwag ka malikot para hindi ka paalisin. Hindi tayo pagalitan ng may-ari. Luto na ba yan, Danay? Ako? Next. Sarap talaga ng sopas dito sa Baguio. Ito talaga ang bagay na bagay dito sa Baguio. Sopas. Tsaka magluluto rin kami ng chop suey. Yan, sobrang fresh na fresh ang dito, gulay. Ito lang klase ay. Ay, Ito na dyan. Pechay Baguio. Umbok. Nante ligaya, kaya yung lamig? Kaya ang lamig? Siguro. Kaya mamaya. Ito tayo ng ano guys, ng sopas dahil luto na. Nag-live kami kaya lang ano, sobrang hina ng signal. Pag pinakaitan, yung naman... Sarap po. Wow. Magkain tayo ng sopas. Parang tutulugin mo pala. Yung sibuyas. Tapos bawang. Luya. Hindi, luya. Luya pala. Tapos doon Dito ko tsara. sili. Bago doon mga apat na may lang. Tapos ka nagbe? Ha? Ilan na? Tingnan ko sa ano? Ay, ano kinulay ko tsara mo tayo? Guys, matutulog na po ang buong team dahil sobrang pagod na po kami sa maghapong ito. Good night po! Good night, everyone. Ingat po kayo dyan. Ate Joanne, nabalkot na. Yan, sa Ate Greta. Good night! Kita-kits po bukas.